Shoutout po, BNC Official. Kumusta po kayo lahat? Tagal na ako hindi nakakapag-live dito. Mag-isang buwan na may kain-kain po. 4 million sa nakikinig. Thank you. Kumusta kaya yung mga tao dito? Kumusta na sa Tarlac at Baguio? Nakauwi na po ako sa hapong BNY. Nakauwi na ako dito sa Tarlac. Tagal na. Ano po? Sinigang. Salamat sa mga dumadaan ha. Thank you sa mga dumadaan dyan. Thank you. Kung sino naman po kayo dumadaan, thank you ha. Nakakamiss ang Baguio. Hapong Inday, shoutout. Anong food? Binyada Kabila. Sinigang Kota, kung ati pa makaalala ka ako. Nag-live lang ako. Mapi Mix, shoutout po. At si Mars Vlog, shoutout Mars Vlog. Apong Inday, salamat. Pwede kang umakyat kaya ni Apong Inday. Kung gusto niyo pong umakyat, ito, ibaba ko yung link ha. Paano ba kasi magbaba dito? Kung gusto niyo pong umakyat dito, paano kasi ibaba to? Mapi Mix, shoutout sa'yo. Sino Mapi Mix? Hindi ko kilala yata si Mapi Mix. Shoutout po kay Mars Vlog Official. Tara, balik tayo doon. Mag-ready ka na sa birthday. Ilocos, wow! Apong Inday, gusto ko yan, Ilocos. Nakarinig na kaya Apong Inday. Ilocos, ito yung favorite ko, Ilocos, itang King Marcos. Itang lumang kaya, bala mo bale. Ito yung burik mo talan. Ilocos pin, burigero mo talan yan. Kaya sabi ko yung Apong Inday, pachecho ko yung lugar, makarelax ko. Hindi ako problema. Mainit dun sa Ilocos, sabi na. Paano kasi magkano dito? Yes, sa birthday ko September. September. Ano ba ngayon? July, August, September. Pila ng bulan na po. Pila ng bulan, yes. Mapi Mix, shoutout sa Mapi Mix. Salamat po. Tagal na akong di nagla-live dito. Paano kaya ano to? Paano kaya to? Punta ko sa YouTube. Paano pupunta sa YouTube? Hindi ako makapag-send ng ano dito message para in case baba ko sana yung ano. Ang tawag doon, yung link para umakyat kayo. Pwede kayong umakyat dito eh. Work mode po ako, sabi ni Mapi Mix. Sige, copy link mo. Tapos baba mo. Baka na magkaya po. Hindi ako yata biyasa. Ang taki pang face YouTube. Ay, ta. Baka na naging baba kayo. Baka na magbaba. Hindi kaya yata biyasa. Mahirap sa CP, CP gamit ko eh. Paano pa magbaba ng ano dito? Link. Okay. Ano lang to, update lang ako kung ano. Wala, ayaw talaga. May sanay na. Wow, kung hindi, may sanay na ako FB. Ang mga kit karakal ko hanggang July 15. Kasi bawat upload ko yung Facebook, upload kay Kenny. Kasi malay mo at minsan natin mag-viral, di ba? At saka pong hindi na ako mag-focus. Hindi na ako nagpo-focus sa ano dito, sa views. Kung may manonood ba, 4-5, okay lang, bahala sila. Basta ako upload dito.
Para in case man, malay mo mag-viral, biglaan, di ba? Nasaan yung naka-FB na? Kahit ano lang ako dito, mga 30 minutes or 20 minutes, pwede na ako. Pag mag-live ko. Ano lang siguro ako, mga 30 minutes, pwede na yung 30 minutes. Sige po. Ang mga kagat lagi dahil piplex. Albe may itang videos ko kasi. At saka po, di na kang technique, di na kang tips ne. Puntalan mo lang yung balay-balay da. Kasi kapag pintalan mo lang yung balay-balay da, puntalan da ka din. Makanya yung burida rin. Yaing suggest kaya kapong inday, puntalan mo lang rin. Kasi, putang ikay mag-live, puntalan da ka. Makanta mo yan. Makanta mo yung sabi ko kapong inday. Makanyan mo yan. Di ba king Facebook, YouTube, makanyan mo rin, malalari, di ba? Pero kasi kana ako, kaya lang kasi legit lang kasi, organic. Organic lang yung tao. Mas nag-enjoy na ako sa Facebook. Sa YouTube, wala. Dami kong subscriber din, wala din tao. Pero okay lang yun. Wala akong magagawa kasi people choice, people decision. Tama ba yung English ko? People decision, people... Apong hindi, tama ba yung English ko? People choice, people decision. Tama ba yung English ko? Siyempre, respeto ko yung ano nila, kung anong gusto nila. Ganun lang yun. Lagi may plus balay ako. Nalbang kayo itong sponsor. Wapong hindi. Hindi na akong sponsor. Ngayon, pinlock kayo yung product na. O, siyempre, ako mamasak kasabi. I-flex kayo, ano na ako magpabayad eh. Kasi, balo ko naman yung experience yung makanyan eh. Baga, itutunay nga pong hinday. Atlo ng restaurant, may decline ka na ako, may decline. Atlo ng restaurant. Ay, pang-apat na pala, di pa palang bayad, decline na ako. Pero okay mo ita. Ugot-ugot na yapong hinday. May napong hinday. Okay lang yun. Kumbaga, yung nangyari doon na pong hinday, hindi sila nagtiwala doon sa kakayahan mo. Ganun yun. Ganun lang yun na pong hinday. Kung di sila naniniwala, wala akong magagawa. Decision nila yun. Choice nila yun. Cannot treat anybody, sabi niya. Charity. Nang charity. Nang charity. Inisip ko charity ng charity na pong day. Ayan, salamat po sa 300 million na nakapanood sa akin. Thank you. At dalawa yung thumbs up. Sa lahat ng mga nabimisita, salamat din po. Salamat sa dalawang thumbs up. Thank you. Ayan, 400 million. Salamat sa 400 million. Gusto ko magpa-akyat kaso ang problema, hindi ako makakapag-comment dito sa cellphone. Hindi ako makakapag-comment. Saan ako magko-comment dito?
Wala, oh. Gusto ko sana magpaakyat. Kahit isa lang kasi pwede siyang adway eh. Pwede siyang collab. Ayun, wala na. Hindi ko na mabasa yung sinabi ni Apong ano. Apong Inday. Live chat. Okay lang. Wag mong magpabayad ako. Hayaan ko sila. O, Apong Inday. Hindi naman ako nagpapabayad, Apong Inday. Okay na ako dun sa binigay nila sa akin. Sila pa yung ano, sila pa yung nagbigay dun, Apong Inday. Sige, paglalada ka, Apong Inday na. Paglalada ka, patakmanda ka. Apo Cesar, ako tayo. At ipa na mitagan kini eh. Watang tao kaya kayo. Sunday. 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 Nanuwaring nga daw ngayon eh. Sunday po. Ano na lang ako guys, ma'am, ano na lang ako, 15 minutes. 15 minutes na ako mo. Dinry ko kung 30 minutes ay mag-live kung ano pa ba. Kung kilala pa ba ako dito sa YouTube, tinitignan ko kung may mga pupunta pa sa akin. Huwag tayong gagaya sa iba na bago tumulong, nagpapabayad. Oo nga, Apong Inday. Ako din naman ako nagpapabayad, Apong Inday. Silang kusa sila nagbibigay sa akin. O, gaya ng mga nagpapalipad, mga nag-star. Hindi ko ano yung pinipilit talaga, sila yung nagbibigay. Sabi ko, wag na. Siyempre, sila yung nagbibigay, di naman ako humingi sa kanila. Okay lang sa akin, basta wag lang skip yung mga patalastas ko, kumikita ako doon kahit mga 1 point something, 0 point something, di ba? Mas madaming sponsor. Ang sabi niya, nakalimut na sabi niya Apong Inday. Sabi na po, asan na? Sabi yan, nakalimutan ko na. Sabi niya Apong Inday. Gaya-gaya sa makipag-collab kung walang bayad. Oo nga, Apong Inday. Yako sa Apong Inday, balo mo na ako man. Kasi ikaw, nag-cut mo ko, wala tanga karap, pati nag-cut mo ko, tsaka ina ko man magpabayad. Depende, kung halimbawa Apong Inday, pag binigyan ka, di ba, kukunin mo na lang. Minsan makakaya din. Kaya ako Apong Inday, nahiya na rin ako sa iyo Apong Inday, di ba? Yung mga sikat ngayon Apo, bago collab, gusto bayad. Totoo yan Apong Inday. Sabi ko nga, di ba, sa videos ko, Durot TV, hello. Sabi ko nga sa Facebook, sabi ko sa kanila, okay lang makipag-collab kayo sa akin, walang bayad, sa inyo na yung video, sabi ko. Ang ano lang, okay lang pakainin niyo na ako, sabi ko, magbukbang tayo, sabi ko sa kanila. Okay na ako doon, masaya na ako doon. Kahit hindi na ako mag-video, kayo na lang mag-video, at least makatulong ako kahit makailang followers kayo, di ba? Okay na 'yon. Pagkusa, okay lang. Yan, Apong Inday, maniwala ako yan. Kusa kasi magbibigay ng ano yan. Halimbawa, Apong Inday, pangkain mo, makanyan, di ba? Totoo yan, Apong Inday. Masarap yung magbibigay ng kusa talaga. Pero kapag wala akong maibigay, Apong Inday, alam mo naman yun, Apong Inday, di ba? Alam mo naman ako. Pag may pera ako, magbibigay ako. Pag wala akong pera, wala. Ano lang ako, sa isang sulok lang ako. Tapos, mananahimik na lang ako. Host, ako 1,900 pa need ko sa FB. Hindi ko maintindihan, Durot. Durot, puntahan mo ako sa sa Facebook page ko. Edward Lacsin na rin. Pwede kayo mag-promote doon. Sabi ko nga po sa kanyo, pwede kayong umakyat sa akin, mapopromote ko kayo. Alam nyo, maraming mga content creator sa Facebook, mas marami sa Facebook compare dito sa YouTube. Maniwala po kayo. Totoo 'yun. Tignan nyo guys, yung nag-follow sa akin, lahat yun content creator, lahat yun. Tapos yung iba, alas content creator lahat. Sige, salamat, sabi niya. Yun. Basta maging alerto ka lang sa mga taong nakasubaybay sa'yo, siyempre. Yun. Natutuwa nga ako kasi yung mga ibang content creator ng maliliit ng bahay nila, pupunta sila sa mga malalaking bahay, di daw sila pinapansin. O, tapos mula nung pumunta sila sa akin, pinapansin ko daw sila.
Natutuwa sila kapag nasa-shoutout ko yung pangalan nila, 'di ba? Kaya dami yung followers FB. Wapo. Ano, nawala na sa ano ko 'yun. Nawala na, basahin ko nga. Kasi daming followers sa FB kaya tumutulong ka at walang kapalit, hindi ka tumalaki yung ulo. Oh, totoo naman na pong Inday. Thank you sa mga pumapasok at sa mga ano dyan. Sa mga sumisilip-silip po, thank you sa mga sumisilip. Thank you po sa inyo ha. Mga sumilip tapos alis na. Maraming salamat po sa inyo. At least papaano sumisilip pa rin kayo sa bahay ko, di ba? Nag-update lang ako sa ito. Ay, si Orizo Castro. Ay, si ano to? Si Yours. Yours, ikaw ba yan, Yours? Dali lang nga. Yours, ikaw ba yan? Orizo Castro, bigyan kitang jacket. Apong Olive, shoutout Apong Olive. Yan si Apong Olive, isa rin sa tumulong sa akin si Apong Olive. Never ko din makakalimutan yan si Apong Olive. Marami mga tumulong sa akin guys. Sila Apong Julie, si Apong Jem, si Apong Ronel, si Ma'am Gina Lakman. Yan, di ko makakalimutan yan. Sino pa may mga tumulong dati? Si Apong Inday, si Jem Builder, si Kiss. Sino pa ba yung mga tumulong dati sa akin na hindi ko maala? Apong Edson, hindi ko makakalimutan yan. Hindi ko makakalimutan yung mga pangalan na yan guys kasi nakatatak sa akin yan. Kasi yung mga binibigay sa akin, pinapahalagan ko yan. At alam niya pong hindi yan. Kaya hindi ako nagdadrama guys ha. Ano lang talaga, totoo lang talaga. Kasi pag binigay sa iyo, pahalagaan mo, di ba? Follow mo na din ako, sabi nila ko Stephen. Ano, follow niyo si ano, Locos Infinity ha. Si Apong Hindi Mama Vlog. Apong Olive. Kumusta na nga Apong Olive? Oriza, opo, sabi ni ano. Yours Castro, tignan mo yung viewers ko dito sa ano, sa YouTube, 'di ba? Ano yung pagkakaiba ng Facebook at saka YouTube? Dati, ito sa sa YouTube ko dati, marami din akong dating nanonood dati, ngayon wala na. Ewan ko anong nangyayari, hindi na ako nakakapag-support sa iba kaya siguro bumabagsak na rin yung mga viewers ko dito. 'Di ba? Ang dami ko mga ano diyan, madami ko mga video upload dyan. Kumbaga parang premiere ko lahat. Kasi kung ano yung ina-upload ka sa Facebook, same lang dito sa YouTube. Mas inuuna ko sa Facebook compare sa YouTube. Maselan kasi si ano eh. Maselan si Facebook. Kaya inuuna kong upload sa Facebook. Diba? Ano yun? Sabi ni ano, ni Yours. Hindi ko makita yung sinabi ni Yours. Yours, thank you ah. Mag-drive na ako apo, ana. O sige, sige apo, mimingat ka kay napong Olive. Apong Olive, salamat apong Olive. Salamat kay pa magdalaw mo king live ko. Madalang na ako mo mag-live apong Olive. Nain na ako mo. King Facebook na ako eh. You are real person na po at kay Ali like so much down to earth ka sabi niya. Kaya sabi ko nga pong hindi ko na anong itsura kung makalita ako. Alam mo, may nakita kang abong hindi mag-tutorial ko makasando ko mo. Oh, so, no ka rin ka pa. Maski kakagising ko mo, 'di ba? Agad-agad ating kung ito impormasyon, 'di ba? O at least mag-viral la ating 500,000, 200,000, 300,000, ating pang road to 1 million na yung sa isang video ko, guys. Grabe. First time mangyari king buhay ko na makaka 1 million ako views. Tapos sariling video ko pa, 'di ba? Kaya nakakatuwa, nakakasaya, nakaka-proud pag ganun. Siyempre bilang, bawa kaibigan ako ni Apong Inday, siyempre proud si Apong Inday. Ganun yun. Nakaka-proud guys, promise, maniwala ko yun. Ang nakakaano, nakaka, nakakatuwa kapag may mga kakilala ka na umuunlad. Shout out sa mga ano dyan, sa mga nandyan sa baba. Thank you sa 3 milyon na nakasubaybay. Thank you, thank you, thank you. Ano lang to, at least update lang ako dito. MLS Durot. Ano yung pangalan yan? Infinity. Ay, yours Castro. Baba mo din yung ano mo, Yours Castro dyan. Yours. Inday Mama Vlog. Durot yan si Yours Castro. Meron silang mga Facebook page. Ayan. 2 milyon na lang pala yung tao dito. Thank you sa mga 2 milyon. Dali lang. Uhaw lang ako. Inom lang akong tubig. Ayan.
Duro TV, watching lang po Lodi, minsan lang ako dito. Oo nga eh. Yours, ano na ako, siguro mga isang buwan na mahigit na ako hindi nagla-live dito. Matagal na, mula nung nag-Facebook ako, doon ako nag-focus sa Facebook. At saka dito, excuse me, mahirap kumita dito sa YouTube. Sobrang hirap. Kailangan ano ka dito sa YouTube. Kailangan nagla-live ka. Tapos siyempre marami mga nagpapalipad sa iyo, ganoon. Tapos sa videos mo madalang yung kukita ka. Madalang lang. Sobrang dalang lang. Kikita ka sa ang tawag dito? Sa mga videos mo mga 0.01, tapos minsan di ka umaabot ng 100 views, 50, 40, ganyan. Pero sa Facebook, kumikita ako dun ha. Kumikita ako ng 1 point something, 2 point something, $10 in every one video. Kaya, siyempre, kung saan ako masaya, dun ako, siyempre. Kung dito ako sa Facebook, pupunta naman ako sa YouTube kasi pinapasyalan ko pa rin yung mga taong sumusuporta sa akin, pinupuntahan ko pa rin. Siyempre, hindi pa rin ako nakakalimot. Kila Apong Ronel, Apong Inday, kila Apo Julie, yan. Sila Tres Morales, ayan, pinupuntahan ko pa rin yan kahit pa paano. Si Ma'am Gina Lakman, sino pa ba? Si Apong Olive, ayan, pag may mga live sila, pupunta ako. Sabi niya, Duro TV Tan, sabi niya, Oriza. Ano yan, Duro TV, wala siyang Facebook, ay wala siyang YouTube, ano lang siya. Facebook lang yan si Yours Castro. Ano yan, mga Team Zombie yan, na lagi nakasupport sa akin sa Facebook. Di ba? Ayan, ano na lang ako 7 minutes na ako mo. Apong Inday, 7 minutes na ako muna eh. Kasi hanggang akong 30 minutes. Kasi mag-update ko mo at least. Yours ano FB mo? Yours Castro. Yours Castro. Yours Castro, pag-type mo yung ano mo dyan. Facebook mo. Ipa-follow ka ni Duro TV. Basta Duro TV, punta mo na lang ako sa live ko. Pas maganda. Para makita ko, sabihin mo lang, ako si Duro TV, gamo ha. All live dan, sabi niya. Yours Castro. Ayan, Yours Castro ang pangalan niya, Yours Castro. Basta sabihin mo lang Durot, sabihin mo doon kapag nag-live ako, sabihin mo, Durot TV to, amo, para alam ko. Ayan si Yours Castro, paki-follow mo at i-subscribe mo na si Inday Mama Vlog. Yan si Lacoste Infinity. Siya yung kasama ko sa Baguio. Yours Castro. Kilala mo ba yan, Yours? Si Inday Mama Vlog. Ayan, meron pa ako 6 minutes na lang. 6 minutes. Years, 6 minutes na lang ako. Opo, sabi niya. Salamat. Ay, meron pa akong 6 minutes. Sige po, may account ako sa active. Sige, yours. Yours, upload mo kaya dito yung mga yung mga ina-upload mo sa Facebook. Pwede kaya? Pwede yun. Ano lang kasi, inuna mo yung Facebook mo. Orizo Dan, sabi niya. Si ano yan, si Yours Castro yun, pong Hinday. Team Zombie din yan. Team Zombie. O, 5 minutes na lang ako 5 minutes. At least nakapag-update ako dito sa sa YouTube. Ayan. 5 minutes, 5 minutes. Five minutes na lang tayo, 5 minutes. 5 minutes, 5 minutes. Sige po, account nyo dito mga Lodi, sabi niya. Sabi niya pong hindi pa follow po Lacostes Infinity and I will follow you back, sabi niya. Apong hindi si Yours Castro yan, yung laging umakyat sa akin, si Yours. Yung babae.
Ewan ko, napalo ka data niya. Nakikita ko may mga pupunta sa'yo, mga Team Zombie. Apong Inday. Nakapalo na ata siya. Apong Inday. Si ano yan, si Yars Castro. Thank you sa 5 million dyan. Thank you so much sa 5 million. Thank you. Dito hindi na ako mahihirapan mag-shoutout kasi konti lang yung tao ko dito. Mga nanonood. Hindi na ako mahihirapan mabilis magsalita. Di ba? Ayan, ano na lang ako, 3 minutes. 3 minutes, okay na ako sa 30 minutes. At least naka-update ako sa live. Bagsak na nga yung ano ko bagsak na nga yung WH ko dito. Pati views ko bagsak na rin ang views ko dito sa YouTube. After mo mag-live po ulit FB kantahan, nainip ako. Mag-live ka kin Facebook, YouTube. Wapo, sige, walang problema. Excuse me. O yan, 2 minutes na ako. 2 minutes na lang ako. 2 minutes. Two minutes. Mag-live ka Facebook o YouTube? Facebook na eh. Kalisangan? Mapali? Yes po, mainip ko, gusto kong magwalwal. Sige, okay lang yan po. FB? Mag-Facebook, mag-YouTube na nga mo pong Inday. Okay. Sunday ako sa YT. Anong oras na ba ngayon? Anong araw ba ngayon? Sabado? Friday pala ngayon. Friday. Ayan, 1 minute na lang ako Thank you sa inyo sa mga nandyan. Sa mga nagko-comment, thank you. At sa mga sumisilip-silip, salamat po sa mga sumisilip. At salamat din po sa dalawang nag-likes. FB or Saturday. Okay. Okay, 1 minute na lang ako, 1 minute. Okay. Mag-end na ako guys. Mag-end na po ako Apong Inday, salamat. Yours Castro, salamat. At kung sino man po yung mga nandyan, salamat po Sa mga sumisilip, salamat din po sa mga sumisilip. Okay. Mag-end na po ako in 30 seconds. Yours, salamat Yours Sige, salamat at least nakapunta ka sa live ko sa Facebook at sa YouTube, di ba? Sige, mag-end na ako Shhh! Petang aso. Dali lang. Sige, mag-end na ako Thank you sa 4 na million mata dyan. Thank you so much at ako'y mag-end na. Thank you, bye. Bye-bye na. Bye-bye.